Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ay gagawa ako ng DIY candy cake tower para kay Kyle. Tara, simulan na natin! Ito na yung mga binili ko na gagawin ko para sa DIY cake. So, ito yung laging kinakain ni Kyle. Ito yung mga gusto niyang kainin lagi. So, ang binili ko, itong kita. Gusto niya to. Ayan. Kita. Itong Cream O Deluxe. Here. And then, Bingo. Ayan. And then, ito din, pinaka-favorite niya. Lagi niya nauubos to. Wafer Choco. Yan. Masarap kasi. Sobrang sarap niya. Favorite ko din to. And then, ito yung Puff. Puff. Yan. Yun yung mga gusto ni Kyle. So, yan ang gagawin natin para sa kanyang birthday.
Hello. Mama ko nga. Mama ko nga pala. Kamukha po ba kami? Ayun guys, don't forget to subscribe and hit the bell button na rin para lagi kayong updated sa aking video. Bye guys. Okay. Ah!